Hello, hello, hello. Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. At ito naman tayo sa isang masigabong na paglalive. live At ang ating pag-usapan sa ngayon ay yung mga ebidensya na ina pag amin sa pag amin ni Kapil na siya ay maraming pera indirectly para magkaroon tayo ng magandang argumento para sabihin saan pa ba niya padadalhin yung mga pera niya? Eh di, pambili ng mga luho niya. Ganun lang ho kasimple yan. So ngayon, <clears throat> uh, pag-usapan natin ang, uh, ang, mga pangyayari sa ating bayan. Una-una si Alice Gumo na. Uh, lang kay Alice Gumo sabi ng ni Risa Contivero, si Alice Go ay lumisa na noong June, July 17 papunta sa Malaysia at malamang umuwi na ng kanyang probinsya dyan sa Fujian, China. So kung ganun mangyari, ibig sabihin, it is another victim for, for the Philippines. Ha? Lagi lang tayo binibiktima ng mga kriminal. Nabiktima na tayo ni Tevis, nabiktima na tayo ni Bantag, nabiktima pa tayo ni Kibuloy. Si Alice Goba naman, mabiktimaan pa tayo. Yan po ang ating ano. So anong solusyon na nakikita natin? Ang solusyon po na nakikita natin dyan ay simple lang. Kundi ay e, paglaban natin na yung uh, mga ulupong na yan ay dapat mahuli. Pero paano? Ba, pwede naman siguro natin gamitin ang tinatawag na request for extradition treaty sa China. Dito natin masubukan ng China kung tapat sila sa usaping pangkatarungan. So, ito, ang isa pa ay, ang, ng uh, problema pa dyan, kasabay din nun, kabunggoan ang barko ng Pilipinas at barko ng China. So, paano mangyayari yan? So, matulungan ba kayo tayo na maaalis to si Alisgo? Ay, yan ang, ang, mga aking uh, pruweba na sa totoo lang, tayo ay niluloko lang ng China dito at ang ating mga pangulo, ating mga opisyal ng bayan ay nagpapaloko yan po ang pruweba na ang hina ng ating uh, ating sistema, ang hita na ang hina ng ating pangulo. Akalain mo ba naman saan ka makakuha na sasabihin na ang 64 pesos lamang kailangan ng Pilipino para mabuhay, makakain sa isang araw? O magandang gabi, Batang Manila to eats. Andito siya. <laughs> uh, good morning, Ramona Inguito. Nako hindi ang China walang isang salita eh. bagyo na imbag rabihim mga kada kayo Tapos si Pres Perez sangalan ng salapi. Ayun, salapi talaga. Pilipino talo tayo pag salapi ang pinag-usapan. So, tapos si ano si Permaunchy, si best friend. Oh, tapos si sinose si Freddy Par, Christopher Talabukon. Alex Larin, Doming Nigario, maganda, uh, magandang gabi. So, si Ruel Cagbay, Boses ng Pagbabago Channel, si Renato Serra. At ito na ngayon ang ipapresenta natin. Ano ba talaga ang tinatawag na ebidensya na sasabihin natin na talagang umamin na itong uh, si, ano, si Kapil? Kasi nag-attempt pa siya na ipapahiya ako. Kung baga ko, Uh, batang may nina to is Okay, ulitin ko lang ha, si Alice Go, sabi ng kanya ni Risa Ontivero ay nawala na sa Pilipinas. Pero sabi naman ng kanyang abogado nandito. O sino kaya na sasabi ng totoo? Abogado o si Risa Ontivero? Si Risa Ontivero ay may pruweba siya na pinakita na dokumento galing Malaysia na nagpapakita na dumating doon si Alice Go. Pero nakalagay doon ay August 17, at ah, July 17. So, pwede rin pa rin mangyari na nandito sa Pilipinas na si Alice Go. Pwede rin mangyari na pwede natin sabihin na nagsasabi ng totoo yung kanyang abogado. So, ngayon, ganun pa man, hindi na isyo yan. What is important is, ay harapin mo Mr. Miss Alice Go. Huwag ka na mag-stay ng stay dyan sa farm. Lumabas ka rin ng paminsan-minsan. At dito mapatunayan kung gaano kataas ang karakter mo. At, kung mahal mo mga taga-bamban, pogo, ay bambang pogo, mga bambang ay dapat mapakita ka at ipaglaban mo sila. Okay, tapos maghanap ka ng Pilipino na magpakasal sa iyo at para hindi ka ma-deport, yun ang gagawin mo. Okay? So anyway, punta mo na tayo dito sa mga mga kababayan natin na nawala ng ano, nawala ng bahay dahil sa giniba sila ni ano, giniba sila ni ni ano ni Amy Calixto Rubiano. So ngayon, ang gagawin natin ay ano ba ito? Nawala ang ano, no? Okay, hanap. Papakita ko lang sa inyo ngayon kung anong kalagayan nitong ating kababayan na nawala ng bahay sa Pasay. Kanina may bag, may umulan malakas may ipo-ipo po sa Pasay City. Sa ipo-ipo na 'yon pinalid o pinahina pinalid salitang Ilugo. Uh, hinawi ng hangin ang kanilang mga payong na kung saan nagtatabon sa kalaga sa ulan. So ganun ka po 'yung mga kas, kaibigan natin sa Pasay na nawala ng bahay. Kasi ang kanilang mayor ay buisit. Hindi man lang ginagawa ang trabaho ang trabaho mo po, Mayora, ay para bigyan muna ng malilipatan ang lahat ng mga inuutos ng korte na ba gigibay ng kanilang bahay. Bagkos, ang ginagawa mo po ay iba. Ang ginagawa mo ay binahinahayaan nyo ang mga bata dyan na mga anak nila na magkaroon ng sakit. Kaya na, ulan pa. Ang mga nag-aaral dyan ay hindi na nila alam kung paano sila mag-aaral. Kasi nga, laging umulan. Ang iba dyan, bit-bit nila ang sama ng loob, ang matinding sama ng loob habang pumapasok sa school. So, yan po ang ginagawa ni Emmy Calixturbiano. Siya po, ganong kagaling ang mayor na yan. So, pwede nating kasuhan siya na makulong siya na hanggang 6 na taon sa sala na pag, ano, pag uh, hindi pagbibigay ng relocation sa mga mga dinimulis ng court Alam niyo po dapat yung mas na bawal po sa batas ang tinatawag na maghayaan ng mayor na mag-edemolish sa mga maralita na ng korte na walang binibigay na tinatawag na ano walang binibigay na relokasyon So kaya mayor ikaw ay dapat <clears throat> Dapat kang ikulong ng habang buhay Subukan mo rin kung ikaw may hirap Subukan mo rin kasi ikaw hindi ka naghirap Ang uh, mga kinakain mo dyan ay puro masarap oh. So ngayon ang, uh, Pakita natin ang ano Medyo wala na, dali lang ha. Ito, ipili-pili natin ang ano Subukan natin ya itu muna. Narinig nyo kang wala akong sound. Basta anyway, nakita nyo na yung mga ah, mga bata dyan. Oh. Tingnan mo, mga bata. Umuulan pa yan. Na si, pinapatulog na lang sa mga may sasakyan na maliliit. O, oh, yan. Masdan mo, mga bata, Emi. Ayan, sa kalsada. Pagkatapos dyan, umulan pa, nag-ipo-ipo at may low pressure area pa. Gaya nang inanunso yung pagasa So, paano ngayon? Mawala na sila pag-asa. So, ito yung iba doon, naglalakad. So, anyway, mabilis ko lang ipapakita just to prove na yung mga, mga ginagawa mo, Amy, ay gawaing masama. So, maliban dyan, kakasuhan ka rin namin ng child abuse, hindi lang kami magkakita-kita nitong mga tinutulungan ko. At magkita-kita kami para gagawan ko sila ng sinumpang salaysay ng pagreklamo sa child abuse. Ito mga bata, ano, tingnan mo. Oh. ah uh, yan po ang ating, ano, ano, ang ating ipapakita dito nga para malaman nyo lang kung anong update na doon sa mga bata na gaya, uh, inapi ni Mayor, uh, Mayor Calixto. So anyway, punta na tayo ngayon kay Mr. Jing Kapel. Ha? Huh? Si Mayor Jing Kapil kasi ay nagkokonwari pa siya na siya ay ano? Okay yan. Ah. Ano bang mga ebidensya ko? Yung kanyang pag-amin. Noong unang investigasyon. Kaya yan po ang aking ipapakita. So nag-amin siya Again, dami-dami niya ginamin para masasabi mo na talagang kumita siya. Oh, ito. Umpisa natin si Mr. Dan Fernandez alias Ivana Alawi. Okay. Ay, pasensya ka na Mr. Dan Fernandez. Tinawag kita na ganun dahil nahalata ko lumambot na yung puso mo kay Kapil eh. Kaya may naamoy ako. Oh, kaya ito muna, pakinggan mo na si Dan Fernandez. Ito yung panahon na malupit pa si Dan Fernandez. Na tinanong niya, nung unang investigasyon, si Kapil. Dito, ang galing niya magbisto kay Kapil. Magaling niya na bisto si Kapil na ano, talagang nagtago. Hindi, of course, meron kayong POPs plan. Yes. POP. Yes, uh, we'll submit our budget uh, so that Uh, no, no, no. no. We, are, we are asking you. Uh, dito ha, para very short, tinatanong ni Dan Fernandez si Mayor Kapil dito kung meron silang intelligence fund. At hindi sinabi ni ang sinagot dito ni Kapil ay wala. Nagiba ng tanong si Dan Fernandez meron ba kayong PAPS plan? Yung plan PAPS plan ay nagtutukoy din sa budget para sa intelligence fund ng mga pulis. So dito naman, nabista Tingnan niyo kung paano mabisto. Hmm. Sa POPs plan mo, kasi meron kang napakalaking uh, establishment dyan. Seven na, uh, ilang hektare ba yung sa inyo? Eight. Eight hectares. And having a, 8 uh, eight hectares establishments, no? Composed of different uh, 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 establishments. Of course, ang hirap, ang hirap mong hindi bigyan ng uh, ko, ano yan, uh, POP, POP plan kailangan lagyan mo lang uh, ng, uh, ng planning for uh, uh na lang gagaling sa intelligence fund mo o yung confidential fund. Ang tanong namin sa iyo, uh, hindi mo sinasagot yung tanong namin kung magkano yung confidential fund, funds mo. Magkano ngayon ang pondo ng uh, PORAC? Uh, this year, uh, 750 million po yung... O, oh, 750 uh, million. And uh, how, how much will that be? 5%? Mm. Tama? 5% or ilan ba? Ikaw, magkano confidential plan mo? No, yung mayor ba? POPs plan. POPs plan. Kukunin mo yung ano sa POPs plan. Yes. Yes. O, ito na lang tanong nga, mayor. Magkano POPs plan mo? We have 2.8 million, Your Honor. 2.8 million. Oh yan. Meron na po play. Namin, kanina wala. So, matandaan nyo, makikita nyo ang kanyang abugada na mataba sa likod niya. Yan, babae yan. Tapos sa gilid niya, sa kaliwa niya, abugado rin yan. Ang, sa kanan niya, abogado. Ang kanyang BPLO, abogado. Ang kanyang uh, administrative officer, abogado. Ibig sabihin, ang dami niyang abogado. Yan pong isang ebidensya ko na yumaman siya. Marami ka ng pera. Okay? So kung marami ka ng pera, ikaw lamang may kapasidad na bumili na maraming sasakyan at maraming bahay. O okay, patuloy natin. Okay, so ulit lang ang uh, Intel fan. Okay, so, uh, doon sa Intel fan that uh, you have, no, medyo meron kang uh, report regarding doon sa nangyayaring uh, uh, illegal activities doon sa loob ng ano, ng compound? Uh, uh, your Honor, uh, before I answer your question, can I, uh, with your indulgence, can I read first my uh, opening statement. Yeah. Uh, ah, uh, mayo ano lang naman simple na ano, naman tanong namin eh. We, uh, we, uh, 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 kita mo ang mga sagot niya pa iwas. Hindi siya hindi niya sinasagot ang tinatanong. At mahirig mo ah uh, uh, yan po mga indikasyon na nagsisinungaling kami, Yor medyo marami pa po tayong pag-uusapan. Uh, actually, we're not focusing on the porak issue, but uh, kapag may mga pag uusapan lang na some issue that relates to uh, to the uh, city mayors or mayors, uh, tatanong lang namin yung uh, ano natin. No? So, yun lang naman gusto namin malaman kung, uh, kasi being uh, a mayor myself ano and the uh, chair, syempre kami, kapag may mga malalaking mga establishment, doon namin pinopocus yung, uh, yung aming plano eh. Lalo na kapag yung mga intel work eh na ibinibigay namin sa kapulisan. Minimiting ko yung mga pulis. O sige, o yung intel fund natin, dito ka mag-focus. Kasi establishment to, malaki to, new valley to. Uh, kailangan dito, uh, protektado natin yung mga business interest natin. So, ikaw, ganun ka din. Kasi nga, nag-establish ka ng walong hektarya eh. Na ganun kalaki yung uh, negosyo na nilalagay mo doon. Eh. You have to protect that. So, ano yung intel or <laughs> plano? na ginawa mo para maproteksyonan mo yung interes ng gobyerno at ng establishment? Uh, from the... Uh, uh, we have 200,000 confidential funds, Your Honor. What, what, what again? What again? 200,000 confidential funds. Okay. Oh, this 200,000 intelligence fund that na... Confidential. Uh, confidential fund na ginamit mo. So were you able to gather information about the the uh, the entry and the exit of those uh, different uh, foreigners entering the uh, establishment? Kasi sa 200,000, kung ilalagay mo mga CCTV, makikita mo na yan. Sino-sino mga pasok? Bakit marami pumapasok dito ng mga iba't ibang mga ano, di ba? So, where you at? Okay, ang, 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 dating lang kasi ni Dan Pernandes pala kwento. No? Pero anyway, ang punto sa rito, na-discover niya na may 2.8 million daw na confidential fund si Mayor. Hindi lang si Sara Duterte may confidential fund. Patuloy natin. do that? Uh, actually, we rely on the PNP, Your Honor, uh, with regards to their intelligence. Uh, PNP. ng PNP? Yes, Your Honor. So, lumalabas dito, despite the fact na meron kang intelligence fund, tapos aasa ka lang sa polis, may sariling budget ng polis, dapat nga tulungan yung polis. Uh, basically kasi uh, uh, general Leo Francisco no the PNP also rely with the LGU because of the meager budget That, that's reality that's the reality Richard Gomez is a uh, wag ka na magkwento Dan Fernandez hindi reality yan ginagamit ng mga mayor na dahilan na magbibigay ng confidential fund sa police para naman magkakuha kayo ng pera na pwede ninyong maibulsa bakit ang dali po kasi ibulsa sa mga confidential fund. Ito pong ang confidential fund po ay hindi mo na kailangan patunayan at nagbibigay ka ng resibo paano mo ginasto. Kaya paborito ng mga mayor yan, lalo na sa Digong Duterte. Kaya bakit ko nasabi ganoon? Ka Kasi may sarili o hiwalay na pundo ang PNP para sa kanilang lahat na stasyon sa buong Pilipinas. Kaya huwag mo na kaming ano, guyu-guyuin. Ah, Mr. Ano, Dan Fernandez alias Ivana Alawi. Eh. Former mayor, my friend is a former mayor. I am a former mayor and you are the former mayor. nagre relay tayo sa PNP, Mayor Kapil. Yes. Hindi tayo actually tayo pa nga nagbibigay sa kanila eh. Di ba? Kasi yung intel work ng ating mga PNP talagang yung meager budget that they have. Di ba? You know that. You are a mayor. Yes, you are. Di ba? Popo. Anyway, Uh, balikan po tayo sa ah, ayun Mr. Chair po po ayun uh, yeah, Congressman po. Pancho so we'll be uh, proceeding to the next interplay po so, ah yes po Chair ito matindi ang tanong ng eh, ano? Congressman Antonio Ferrer na ang pag malalaki investment eh. marami mo malalaki investment sa bayan mo um, meron din po ang ayala nasa amin po sa PORAC ang alin po ang ayala Ayala. Robinson na rin po. Ayan, ah, mga abogado niya yung itim. Oh. Sa apat ah, itim. asul sa kanyang kaliwa. At sa likod niya, abogada rin yan. So, ibig sabihin, proviba pa rin yan na mayaman ka na mayor, kasi nagbabayad yan ng mga abogado. oh, di ba? Pang... Ah, ang pinag-usapan pala dito yung investment sa Ayala daw, diba, investment sa Purak. Patayo sila, pinai-inspect nyo. Ah yes, Your Honor. Kailangan ng clearance sa inyo, kailangan ng permit sa inyo. Apo, apo, your honor. Then, pag natapos, papapasukin mo yung assessor. Ah uh, yes, your honor. Para i-assess kung magkano ang kukubrahin nyo every year para ma-assess yung mga buildings na itatayo eh. Ah uh, yes, your honor. Diba? So, magre-report it. Oh, sige, ikaklaro ko lang. Sabi ni Congressman Antonio Ferrer, kasi dati itong mayor eh. So, kabisado niya, kung mayroong magpapatay na bago, ini-inspect, nang mayor at papasokin yung mga assessor para malaman kung magkano ang sisigilin kagay sa property tax na binabanggit ko ni isang araw ay siningil lamang niya 10,000 piso. Ah, 10,000 Ngayon, ang sa kwintada ko ay dapat umabot siya ng 12.5 million. Yan. Hindi pwede walang report yan. Kaya alam natin. Ang sabi kanina, ang pagka, sa pagkakaintindi ko, eh, uh, pakitama ako kung mali nagbigay ng license ang pagkor it just so happen na itinayo sa ibang lugar hindi doon sa hindi doon sa lugar na naka-indicate doon sa license na binigay ng pagkor doon daw itinayo yung 8 hectare uh, hub am i correct uh, As far as we know, you're so, Ito ngayon, ang pala si Mayor, I uh, Congressman Anton, uh, Antonio Ferrer, na ayon sa kanyang informasyon, ang ibinigay na lisensya ng pagkor doon sa Purak Pugo ay para sa Pugo na makikita sa ibang lugar. Pero parang naligaw ata sa Purak na malugar. Sabi-sabihin, isa na namang itong ano, malaking, uh, malaking anomalya. Ah, kasi ang bukang uh, hindi ata doon. Pero ang sagot ni Mayor, tingnan yung huling-huling ni siya. Nung ibinigay daw sa kanila, yung uh, nag-apply sa kanila itong purak na pugo, ay wala daw address na kalagay na binigay ang Pagkor kung saan ang address. Hindi daw tukoy, walang specific area. Iyan, tapos ito, sasagutin ng taga-Pagkor, hindi totoo yan, may specific area kami. O pakinggan nyo. Honor, the whole 8 uh, hectares po yung uh, kasama po sa license nila na ibinigay ang, sa... Ang sabi po kasi ibang, sa, sa ibang lugar, tinayo eh. Tanda nyo ha, 8 hectares doon, the whole 8 hectares sa, sa license. Bakit niya ngayon nasasabi na alam niya sa the whole, whole of 8 hectares? Ngayon sasabihin niya mamaya na wala doon specific area ang lisensya na binigay ng Pag-Corp. pinagluluko mo kami mayor eh. O, tapos... Magsasalita yung taga na babae na opisyal ng Pagkor. Sinabi niya na binigyan nila ng permit ang Pagkor doon sa Royal Thai Court. Ang problema, hindi nakatugma. Nasa 3,000 square meters na nata tapos sumabot ng 8 hectares. So, pakinggan nyo. Kaya hindi nga to. Akala nila all the while na andun sila do sa original location na application nila na indicated sa license ah uh, hindi po kasi indicated sa license yung uh, area oh. kung saan nag-ooperate po yung ah. uh, pugo po okay dikta ng abogado niya pa ganun-ganon pang abogado niya oh mga dalawang baba abogado niya hindi daw indicated sa lisensya na binigay ng pugo kung saan ang lugar at anong area oh wala pala kanya idea kung saan sila magtatayo yes. wait we we, we ah. have a copy here of the license kasi right? ini establish ko lang kung sino talaga ang mas mali anong ahensya o anong ano ng gobyerno eh. ah, uh, opo, wala pong site specific kasi kahit yun sa uh, license yun. Wala Chirono. specific daw ah. Um, sa rules mismo po, walang nakalagay po doon. I see. Uh, thank you. Yes. B bago ko lang ibalik. Yes, Pagkor. Sir, uh, if I may just clarify sir, uh, meron pong nakalagay po na address dun po sa license namin which is the Thai court, uh, oh. Thai Royal Court, uh, Pulong Mabasan, Santa Cruz, uh, Polak Pampanga and also in the applications po that was submitted to us by the uh, company, in 2020, uh, in-apply lang po nila is nasa 3,000 square meters lang po. So impossible po talaga na makover po namin yung 8 hectares of property kung saan po nakatayo ang 46 buildings. Ever since po, hindi po yun nadagdagan. And um, also, uh, it's very clear po sa regulations po ng PAGOR na site-specific po talaga ang lisensya namin. Hindi po kami pwedeng mag-lisensya ng ah uh, uh, general lang po. And meron po sa kasalukuyan na regulations, meron din po tinatawag na hub. So sa hub po, yun po yung malaki po talaga at hindi wala po kaming lisensyadong hub po doon po sa Porac, Pampanga. So uh, I just want to uh, emphasize that. Okay, okay. Uh, claro. Ng sino ngaling si Kapil? Sinabi niya na wala daw ang specific na lugar na kalagay sa lisensya na binigay ng Pagkor. Pero itong taga-Pagkor, hindi ito pwede magsinungaling. Sinasabi niya na may site site specific na kalagay lugar kung ano ang lisensya na binigay nila. At iyon ang lugar ay pinangalanan pa niya na Royal Thigh Court, specific sa 3,000 square meters. Pangalawang pagsinungaling sinungaling dito na dinipinsahan na kumita si Mayor dito na malaki ay bakit hinayaan niya na maging 8 hectares o 10 hectares ang ibinigay niya na maghinayaan niya na mag-operate ang Purak Pogo sa gayong katotohanan ay 3,000 square meters lang binigay na pond na kuha, na lisensya. Ano, Mayor Kapil? Oh, magkano kinita mo dyan? Pambili na, sapat na pambili sports car? Ha? Sapat na pabili ng kondotel sa dalawa. O, oh, yan. Naka-indicate pala sa license. Yung indicate pala sa license. Oh, pa na sa license. So, Kasi, nung natin ang sagot ni Mayor Kapil. Nahuli siya sa akin eh. Sa pantalo niya, nahuli siya. Coat, pants down. Kung baga nahuli na hubad ng pantalo niya. Yan. At the same time, pag bibigay ka ng permit on ano, pag nakita mo, mal, kasi malaking investment eh. Magtataka ka, ba't hindi din sa, sa, sila nag-apply? Ba't tinatayo ito sa ibang lugar? Actually, uh, within area lang po yon Pero yung sa permit po, uh, wala pong nakalagay na specific. Uh, we can provide you the permit po, uh, Your Honor. Uh, yung po sinasabi siguro ni Madam, uh, yung po Sex Atty. Fernandez, yung po uh, the permit to possess PTP. Uh, is a certificate issued by pagcor to providers for a studio gaming setup ay uh, yun lang po ang uh, site specific po uh, di ba <laughs> palusot ka palusot pa palusot natural and eh, do marami uh, mayor din si kong delaño eh pag ganyan ng mga investor kinakausap niya ng mayor eh di ba kung kunti lang lang sa mayor's office eh dahil laki ng investment eh true Very, very true. nagpapakilala yan, di ba? Opo, opo, eh, your honor. And, or yung mayor daw na punta daw, sabi niya ng... Hindi, meron ko na balita, yung dalga sa congressman pa is this true that merong extension ng seat ng munisipyo doon sa gitna? Uh, Wala po. Yan ang tinatanong ni Dan Fernandez. Yung pinatayo na extension office, nakitang-kita na, pinablis na sa inquirer, pinalabas na natin yan, tapos i niya na hindi raw, na wala raw. Kung uh, extension po, wala po. Wala extension oh. doon? Apo. Yung uh, pinakita doon po ay hindi operation. Pero meron kang like. ano doon, hindi extension, meron kang opisina doon? Wala po. You're under oath, ha? Yes. Uh, oh, Kitang under oath siya, ha? Nagsinungaling ka na naman, Mayor. Kaya dyan, specific nito, na perjury ang kaso mo. Yes, I know po. Uh, Is I'm the person oaths. beside you, your lawyer? Yes, your honor. The lawyer. Ah. Your entitled to uh, to a lawyer. But um ah uh, simple lang naman yung mga tanong namin dito. Yung mga illegal activities that were conducted in your uh, vicinity. Kasi nga 'no mag-issue nung nag-issue uh, mag sila ng uh, cancellation ng uh, license. 'Di ba? Ah, uh, kinancel mo na rin. Hindi ka na rin nag-issue di ba ng ano Nang, uh, uh, ng uh, yes. ng uh, business permit? Yes. yes, your honor. Uh on our part po. When was issue. that? When was that? Uh, Noong January uh, 2024 po, uh, kaya six months before the uh, raid, wala na pong permit sa amin ng uh, Lucky South. Okay, Sige. Okay, klaro ha. Uh, Noong 2024 na taon, January, hindi na daw siya nagbigay ng bagong permit. Anong ibig sabihin niyan? Dapat sarado na. Dito lalabas sa pagtatanong ni Congressman Dan Fernandez na hindi niya sinara umabot pa sa John 7 na nag-raid yung paok at nag-operate. Naabutan na nag-operate. Although 156 lang nahuli kasi nga si Mayor Kapil ay nareport na binitbit niya, sinibat niya yung mga Pogo workers nandoon sa Puracay, hindi sa Buracay. At nung in-interview siya ng radio kung saan siya ay sinagot ng kanyang mga tao na siya ay sa Buracay. Anim na araw daang bakasyon o may trabaho. Pero yun pala sa Puracay. Yung ibang mga mga Pogo workers dyan ay tinakbo nila doon sa Blue Hotel sa Angeles City kasi malapit lang. O tapos, ito pang isang kanyang tinataang pwede ba natin masasabi ng kanyang kasinungalingan at isang indikasyon na si Kuvita, mula doon sa kausap niya lagi na si Perto Cruz. Bakit? Ano yon Lalabas dito na walang gate Bula sa Pugo papunta sa Purak. Ang lahat ng gate papunta sa Angeles. Anong anong bakit ganon? <coughs> ang dating gate, <coughs> ang dating bukas na gate papunta sa Purak ay pinasara ni Puerto Cruz. At anong dahilan? Dahil pumapasok ang mga farmers na para kukunin nila yung kanilang award pero hindi na makapasok dahil sinara ni Roberto Cruz at dito na dumadaan lahat sa Angeles. Yan. Okay. So, kung sinasabi mo na na, na hindi ka nag-issue ng permit ng January 2024, what have you done after the nag issuance of the uh, business permit? Uh, uh na-notify the owner? Uh, yes, uh, your Honor. Was the letter that you notify them? Uh, can you kindly give it to me right now the notification? We'll, we'll provide ha have you. you. Have you tell them, have you told have you told them about Wait, wait mayor You listen. Have you told them about the violation that they have uh, committed? Uh, yes, Your Honor. Actually, nag -yes lang ng yes ito. Wala pa siyang ipinakitang sulat na sinulatan niya ang pugo na, Hoy, magsara na kayo. Wala. Kasi hindi niya ni Rinyo. Kumbaga, dito, ay nagsisinungaling siya na meron daw. Ko, no? Tingnan natin. No? Dapat nga may sagot. Sinabi niya na meron sagot. Pero ang katotohan lumabas na wala palang sagot ang pugo. Tingnan, uh, natin. What? Letter or verbal? Ah, uh, lawyer, please. Um, please stop whispering. Okay? Yes. Good. True. Nahuli ang mga uh, bugado niya. Nahuli. Or letter. You Where's the letter? Uh, we'll provide. Can you provide it right now? Uh, or oh, then after uh, uh, explaining <laughs> your uh, your intention to uh, close no. the uh, premises, um, they have replied on your uh, expression of your violation. Am I right? Uh, they write a letter to us. Okay. Ano sagot nila? So, so, anong violation ang sinabi, ang sinabi, mo sa kanila? Uh, uh, because of violation of uh, uh, dun, uh, dun sa... Uh, bakit pa na yun? Uh, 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 currency, uh to, Ibig sabihin, nagsisilungaling uh, ka. sa negative sa fire po. Ah, ah, ah. And ang mention mo na reason for the violation of the business. Ang na niya, wala siyang sulat na binadala. Yun. Pero gayon, nag sasabi na may sulat siya pinadala. This permit, not the reason that was uh, uh, the reason that was uh, uh given by the Pagor. Actually, iningan din po namin sila ng uh, IGL permit. O, IGL, uh, wala ha? silang may pagkita sa Oh, sige, so... so iningan niya ng IGL permit, walang pinakita. Ano bang IGL? Internet Gaming License. So kung walang pinakita, dapat automatic, i-close nyo na. Saran nyo na, ipadlock nyo na. Oh. So, ngayon, nag, uh, nagsabi sila na uh, anong explanation nila sa letter nila? Uh, Mayor, I will they did be asking you again, ha? There is an exchange of communication between you notifying them of their violation and then explaining from them their violation and something that they will be done on that violation. Merong exchange na yan, ha? communication, ha? Correct? Uh, they did not reply, Your Honor. O, hindi na reply. so, after that, they did, did na not na, reply. Pero kanina, sabi mo reply. Reply on the violation that you mentioned, anong ginawa ninyo? Uh, yun, yun nga po, uh, hindi na namin na-issuean, in ng permit. Uh, then, no no, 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 hindi ka na nag-issue na January 2024. Eh. You mentioned a while. Kalungkulo ko talaga. Ang issue once ng permit po, dapat malaman ng aking tagapakinig, ay January, ah, na buwan. So, anong sabi mo sabihin? tagal, umabot pa hanggang June uh, na hinayaan mo na mag-grade yung PAOK at na-discovery na nag-operate? So, yeah. kung hindi ka lang nag-issue nag nag, nag, ano, nag, nag -issue ng, uh, ng, uh, ng, um, ng uh, business permit, pri, pri, prior, prior to that, di ba? Hindi ka na nag-issue pinag-explain mo sila ng kanilang uh, violation, hindi sila nag-reply, ano ang tamang next of action? Yes, uh we did a joint inspection uh your honor. Uh pinuntahan po namin yung uh, area. Uh Oh, anong kaya, inspection sa area? Po. Uh, mayor, bago ka magkaroon ng JIT. Okay, kasi uh bago ka nag uh, nag uh, nag uh, nagalanan uh, nag, joint Ang ibig sabihin JIT, Joint Inspection Team. Ng uh, uh, joint uh, inspection uh uh team, di ba? Binubuo 'yun eh. Kaya ka nga sumulat sa kanya. Sabi mo kanina, di ba, sumulat ka ng Notice of Violation, di ba? Uh, yeah. Kasi nagkabuo ka na ng JIT. After nung uh, nabuo mo yung JIT, doon nag-issue ka na ng Notice of Violation. Tapos, ang susunod na step, sasagot siya. Kasi bibigyan mo siya ng oras para sagutin ko ano yung violation eh. E, bibigyan mo rin siya ng time para makorect niya yung violation niya. Ang sabi mo kanina, hindi sila nagreply So the next course of action is to write them again a letter. At kapag hindi pa rin sila sumagot, ang gagawin mo, papadlak mo sila. Did you do that? Na. Uh, hindi. Uh, uh, did you do that? Uh, hindi na po. Bakit uh, mo hindi uh, ginawa? <laughs> Kasi ako, meron ako pinapadlak sa amin eh. I, I did all the requirements according to, the, to our uh, local government code. Sinunod ko yun. I ko sila. Nag, -expl nag explain sila. Inis na ba mga letter ko? Alam mo ginawa ako? nag-coordinate ako sa, sa sa PNP lahat pinadlak namin BPL sa kasama BPL pinadlock pinadlak namin o oh, na. anong ibig sabihin po ng hindi pinadlak ibig sabihin hinahiyaan mo na mag-operate ang Pugo next magkano ba ang kaya ni Kapil sa paghindi hindi pagpadlak tandaan mo makikita natin doon sa hearing na sinabi ni Pagkor Chairman Altenco na nagbayad ng 182 million ang pugo ng purak sa Pagkor para sa tatlong taon ng 2% na regulatory tax. Anong ibig sabihin ng 2%? Ibig sabihin kung 2% kung kunin mo magkano 100% pag i-divide mo ngayon 182 million divided by 0.02 The answer is 9.1 billion pesos sa tatlong taon. Sabi natin na lang, tigna tatlong bil billion sa isang taon. So kung naka-anim na buwan ka na pala nag-operate, kung ang isang taon ay tatlong billion, aba, umabot sa 1.5 billion ang kinita ng Pogo, eh, hindi mo man lamang pinasara. Pagkano ang binigay sa iyo para hindi mo pasara ang Pugo, ha? Mayor uh, Jing Kapil, sa oras na yon illegal na yung ano, illegal ng pugo kasi wala na silang disensya. Oh, anong klase ka? So, saan na ngayon? Hindi lang, sa tingin ko, isang bilyon ang kinita mo sa pugo dyan. Kaya sapat niya yon na magiging dahilan para sabihin namin na totoo yung aking ipormante na ikaw ay bumili ng BMW na sports car, tapos Porsche na uh, sports car, at Land Cruiser na Toyota na bulletproof. Tapos, bumili ka pa ng Jili na SUV at pinapagamit mo sa anak mo na nag-aaral ng abogasiya. At, sineswilder mo pa 80 million, 80,000 80, kada buwan ang anak mo. sa kinukuha? Sa bayan? Oh, yan ang mga ebidensya ko laban sa yung Jing Kapil, na ikaw talaga ay mayroong maraming sasakyan at dalawang bahay. Yun ang cause of action ng mayor na dapat na ginawa. Ang tanong, ginawa mo. Ang sagot mo, hindi. Oh. Yes, Your Honor. Bakit? Uh, actually, nung uh, joint inspection team namin, wala naman po kami nakita na... Uh, violation nyo yung nga ng... Oh, ang violation, Mayor, ha? itanim mo sa kukotibo. Gusto ko pitikin yung kukotibo eh. Na ang sinasabi ni Dan Fernandez, dapat sinara mo na sa ganun palang sitwasyon. Ngayon, sinabi mo, magsasabi ka ngayon, nag-inspect ka, wala ka makitang violence, violation. Aba, niloloko mo ang mga tao eh. Oh. Pagkakul, hindi na sila nag-issue ng IGL eh. Oh. Tapos sabi mo, may problema sa occupancy permit. Hindi ka na rin nag-issue ng, ano, oh, ng, dalawa. Uh, ng business permit. So meaning, oh. may violation. Oh, dalawa ang violation na, na klaro. Walang uh, license at saka walang occupancy permit. Pero pinayagan niya na mag-operate. So yan, palusot ka pa, Mayor. Stop whispering. Oh, Tapos pa rin abogado Ay nako, attorney <laughs> Attorney, namumuro ko na Please Mayor Bakit hindi mo pinadlock? Yun ang tanong Bakit hindi mo no. pinadlock? Anong ah, reason? What ah, is the 100 million ah, reason? Ah, reason? Naghanap lang nga uh, no, Actually no, may process naman po Yun oh. ang process eh <laughs> uh, Mr. Mayor eh Ang process <laughs> na yung sinabi ko sa'yo o oh, may violation galing sa pagko, may violation galing sa iyo. Nagkaroon kayo ng GIT. Pinupunta mo doon. Ah, ito violation yan, Ang daming violation yan. Okay, sulat sa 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 business ano mo. Oh, may violation kayo. O oh, bigyan mo siya ng one month. After one month, susulat. So Ay, uh, mayor, ito yung violation namin. I-correct po namin ang aming violation. Wala silang sulat iyo, Kasi siguro, very close kayo. Kasi hindi ka nireply. very close. Hindi ka, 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 ka sasagutin. Yeah, very close. Ibig sabihin, Close na close. Kumita ng malaki ma-billion dyan si Mayor. Ha, hindi sasagot sa iyo yung mga business uh, establishment doon na sinasabi mo may violation ka? Uh, Oo. Oh. ano anong sagot sa iyo? Wala. Inisnab ka. O oh, ngayon, ang gagawin mo, susulat ka uli. Inisnab ka eh. O oh, after a, a month, bigyan mo isang, isang buwan, hindi pa rin sumagot. Ba, padlak mo. Uh, yeah. Ang totoo po, yun sana ang magiging course of action namin. Hindi na po kami umabot doon. Nagkayon. Oo. Oh. Hindi na hila naman ngayon. Nagharap na nakaisip siya ng dahilan. Hindi e, na daw niya napadlak sapagkat dumating na yung paok at nag-operate na. Ayan. Governor, Mayor. Mayor kami. Naintindihan oh. namin yung Mayor mo. Huwag mo kami na ibig sabihin ni John January, Jan Jan yes. Di ba? Ngayon, di ba? Tri hindi, hindi ka na nag-issue ng January. January pa lang. Dapat sinara mo. Oh. Ngayon isang kalan mo. Na hindi kayo nakapagsara dahil naunahan kayo ng PAOK na mag-raid noong June 7? Kailan yung uh, operation? Kailan yung operation? June. Six months wala kang ginawa, hindi mo pinadlock man lang kahit yung, yung sinasabi nila Altenco na ito yung isang building na doon na nag-ooperate ang IGL. Sana pinadlock mo yun para hindi na nakapasok yung mga empleyado na magtatrabaho doon sa IGL. Di ba ganun ang procedure eh? eh. Wala oh. Hala Dama, mahal, eh. Halata oh. ang mga kanya. Kuminta siya Tama ba le? Yes, Your Honor. Oh, si. <laughs> Matagal mo makasagot. So, a reminder, no? Uh, well, hindi ko alam, pero you you have violated your uh, being a uh, the uh, the LCE. Uh, di ba? Ako, very, ano ako dyan, critical ako sa ganyan nung ako naging mayor. Lalo na nung may pila, pinadlak ako doon. Kasi you will be accused also of, uh, of uh, being uh, one-sided. Pero, ay see to it that binibigyan ko sila ng isang buwan na mag-reply. Pag hindi, tatlong beses ako sumulat. Is tatlong beses ako sumulat, hindi nila ako nireplyan. Pinadla ko. Anyway, so uh, we'll be uh, uh, asking the next interpellator, uh, Mr. Uh, Representative, uh, my friend. Oh, yan, naklarong-klaro na si Yeorjin Kapil nahuli siya sa kanyang mga sagot ng maa a ang ibig lamang sabihin yan, sa hindi niya pagsasara ng pugo kahit na walang lisensya, ay kumita siya ng isang bilyon. Claro yan, isang bilyon, kayang-kayang kitain. Kasi ibayad niya, ibayad ng pugo, doon sa uh, pagkor ay sa kanya na nagbigay. Basta hayaan mo na lang kami mag-operate na kahit walang lisensya, kami na bahala sa iyo. Ganon ba? Ay, nako talaga talaga. Oh, oh magtawag na ako. Si, uh, ano siyempre, kampihan sila ngayon under BBM. Tata, uh, tatalunin. Pero dito, sa sunod, ipresenta ko yung kumambiyong hangin na bumaliktad ng siya na naman kinampihan ni Dan Fernandez. Sa isyo na gusto nilang palabasin na ako yung hirsi. Pero Mr. Dan Fernandez alias Ivana Alawi at uh, saka Jervil Ruistro, eh di ba? Alam niya alam ninyo na yung kwento ni ni Mr. Uh, Jean Capel na baseless ay wala rin siyang da ebidensya, di ba? Hirsi din siya. Oh, eh bakit niya pinayagan ang kanyang salita? Ako eh, hindi. Oh, yun lang. Siyempre, masabi ko sa inyo, masyado na kayo naging bias, bumaliktad ang ano, bumaliktad ang hangin, Mr. Dan Fernandez, alias Ivana Alawi. Ha? Huh? Best friend, best friend. Alulalia, uh, kay si Sam Drews, 5 Mig, Dynamic Force, awesome, ganda ng profile picture mo. Uh, si Kapla, si Bernardo, si Sunny Day, uh, Regine Ford, yun na, si Dynamic Force. Uh, okay, Dynamic Force, matalino siya. Atene Tuto sa mathematics, kaso, na sa kamera. <laughs> Jobel Garcia, engineer toto, may news na nakataka si Alice Go. Sana gawa po kayo ng content. Saka mamaya ako gagawa ng content tungkol kay ano, kay ay Alice Go. Mang um, Tony toto, next year ay magdala ka ng dos for dos. <laughs> Papaluin mo sila lahat sa ulo. <laughs> okay. Ano lang yan, tingin ko yung Quad Comering na Pampanga, sponsor ng Pampanga, big politicians. Akla mo, nag-isip ako, ang may sponsor noon si Lito Lapid eh. Para ipalabas na hiyain ako eh. Ganon. O, oh, Lito Lapid, di ba ikaw ng ano dito? Nag-sponsor? Kasama si Bong Pineda? Kasama si Bibi Pineda? Nagtataka kasi ako. Nung pumasok ako doon, all eyes, lahat ng tao sa gallery, nakatingin sa akin. Bakit kaya? Kilala ba nila ako? Eh, pala kilala. May e, rami doon mga kakampi ko ng kapampangan. Nandun yung mga taga Mexico, Pampanga. Yung mga kakampi, nagkapas pa, nagpa-selfie shot pa sa akin. Pero ang actually, mga taga-purak na Pampanga ay binati pa ako. Ibig sabihin, sa kabila ng katotohanan na mayor na si Jing Kapil, nahanga pa rin sila sa akin. Ganun ibig sabihin. Uh, tapos sa... Uh, Polinario Torres, good evening, Dr. Engineer Bunyog Toto Kasing, watching from City of San Fernando. Kayo po, number one senator sa akin. O isa ka San Fernando City sa Pampanga, kontrahin niyo po yung gusto mangyari ni Bong Pineda. Aagawin niya kay Mayor Kaluwag ang trono ng San Fernando City. Ah, pinatay nga yung kapitan dyan. Dalawang kapitan ang pinatay para lang siya sa preparasyon ng ganon. Pero magmatsyag kayo, ang balota ay dapat inyong gamitin para buwagin ang mga demonyo sa Pampanga. Alam mo, kung matanggal lang ng kapampangan niyang mga pinidad dyan sa Pampanga, malaking asinso darating sa mga kabalengko. ko. Uh, tapos si Nanamak, si Modakaya, Super Mamsi. Uh, tapos si sino pa? Si Best Friend, si Nita Nitz, uh, Marlon Bernales. Tapos si Jamie, Jerry Moros, Alolalia. Tapos si Mercier Goyo, Sunny Day, Maximo Dakaya, sa sino pa? Si Regine Ford, Good Job Sandro. Tapos si Sandro Mig, Regine Ford, Troll pa po ako pero mabait po ako. <laughs> Hindi, ano siya, laki. Di, di siya laki sa farm. <laughs> okay, Victoriano Pamintuan, good evening po, uh, Attorney Toto. O si Habonete, attorney good people, both for senator, doc engineer. Uh, di ba sa last series na recommendation, Gatsal suspendi si Kapil, na suspendi pa, wala. <clears throat> okay. Sunny Day, jo Jovel Garcela, Gar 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 tapos sino pa, uh, Region 4, Mayor Magalong ng Baguio City, sabi niya may inalok. Sabi ni Magalong, ay imposible na walang kinita si, parang sinabi niya na imposible na walang kinita si Kapil kasi nung nagpumunta sa kanya mga taga Pogo ay inalok din siya ng pera. Okay, ganoon lang kasimple yan. Simple but track ha? Live ba to o live po ito? Uh, sunny day, best friend, ah uh, sino pa? Okay, uh, si Elisa Felix Divina. Tapos si uh, sino pa? Best friend Jess Del Rosario. Romel Bengson, okay, Jovisito Las Piñas, OPAC, no, United Filipino Act uh, Against Crime and Corruption sa Pampanga yon. Juan ja, Pag. Tapos si Engineer Ivana Alawi. <laughs> oh, alias Ivana Alawi. Uh, tapos sa uh, Alolalia, Sanide G. De La Cruz, online suit versus Mayor Amy, tayo, attorney, ho, tama, tirahin natin yan. Hindi, ano na lang, gagawa lang tayo ng kaso. <clears throat> Alolalia, Tessie Isli, Sanaday, Bong Paredes, tapos si Iwatani, tapos <clears throat> si, sino pa, John Patrick Timesa, good evening, attorney, support na kami sa iyo, wait lang, ang naghamon sa iyo, attorney, magugulat niya lang yan, may pictures, videos, documents na kayo, na ebidensya, ayun, mga na, may nangako na sa akin. Celia Marquez, Cecilia si Patoni, Watson from Purok 5, Aper Amity, Sunny Day, Jocelyn Falcasantos, Pastora Raelia, Shalom, Chris Perez, Judith de los Reyes, Sunny Day, Pastora Raelia, Sunny <coughs> Day, ni NYA, si Batang Maynila 2Eats, si Tessie Isli, Beth Lizartore, uh, siya tutukasin po siya sa Bonyog Seleksyon. Okay, sino pa? Ben Gonzaga, uh, Aom, oh, nanood po ako sa programa po ninyo. At Tony Toto, Kausing, watching from General Trias. So, okay, Regent Ford, Efren Antonio. Sino pa? A. San Fran versus Ford eh. Pangulo daw natin kaya hindi effective kasi bugos ang pagkapanalo. Tama, smartmatic ng papanalo. So, Bengo Sagaul, At Tony Toto, Kausing Sir, wala pang sound sa kanina yan. Okay. So, sino pa ba? Milo Briones. Maria Cristina Guang Agiang. Tapos, okay. So, magandang gabi po, ha? Ah. Magandang gabi, William Bergara. No? Magandang gabi, Jing Kapel, Dan Fernandez, alias Ivana Alawi.